So ayun mga kababayan, kasalukuyan po palang umuulan sa labas na hindi ko alam. At ngayon ay 11:50 na ng gabi, hindi pa rin ako nakatulog. At nang pagtingin ko sa labas ay ayan, umulan na pala. At ngayon nahihirapan na ako makatulog kasi iniisip ko bukas ang linisan ko. Ang dami kong linisan bukas. Yung bintana, ang hirap linisin. Nakakainis pag umulan kasi ang dumi ng bintana. Oh my. Kumikidlat. Di ko alam, umulan na pala.